Ala eh! Ala eh. Ala eh! Ala eh! Ala eh. Ala eh. Dugo ko po. Ang init po kasi, tapos paulan-ulan. Tsaka ano pa kuya, mga itlog pag niluluto. Kumukulo ba ang itlog pag niluluto? Pero ang kumukulo talaga, bukod sa tubig, bulkan. Utak, ulo. Kasi pag mainit ang ulo mo, nakulo ang dugo ko sa taong iyon. Ulo ko. Kasi ulan naman ang ulan eh. Saka pag ako'y nagagalit, nakulo ang aking dugo. Lalo na pagka hindi naghuhulog sa akin, nakulo ang dugo ko. Nakulo po. Opo. Dugo ko po. Kapag po na nakikita kong kasama siyang iba. Sa mga taong ano po, plastic. Dugo po. Bakit? Kapag nagagalit po, ganon. Ano ang kumukulo? Sabon. Labla. Bulkan. Bakit po? E di ba may lava yung kumukulo. Bukod sa tubig, ulo. Pero, Yung sinaing na kanin. Hindi ka nakulo yun. Nice. Yun na. dugo. Kasi tuwing umiinit ang ulo ko, nakulo ang dugo ko. Sa'yo! Ulo. Sa asawa? Sa kaaway?